Sibol Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Sibol Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B.
bagay na ito ay sinilta ni Jesus. Sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, "Dumating na ang oras, luwalatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Yesu Kristo. Niwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. Ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon. Pinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanlibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo ay binigay ko sa kanila. Kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Dinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang idinadalangin, kundi yaong mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanlibutan, at ang mga ito ay nasa sanlibutan. Ako'y paririyan sa iyo. Banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin. Sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo. Sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanlibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Binigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanlibutan, sapagkat hindi sila taga-sanlibutan, gaya ko naman na hindi. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanlibutan. Iingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanlibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. Paanong ako yung sinugo sa sanlibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko. Dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili. Sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin, hindi sila rin naman ng mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, gaya mo, Ama, sa akin at ako sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y at ang kalwalatiang sa akin binigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na isa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon, sila naman ay dumaong kasama ko, upang makita nila ang kalwalitian ko, ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanlibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. Ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan. Ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo pa sa kanila at ako'y sa kanila.
Mamaya pa tapo, main tapong metong panlain, kitang metong Diyos. Sakdala kaya kaming Ginoo. Ikpawin na po yung kaya kaming masayang kayabakan, anong makanano Diyos ko. Makanya milapong tikbang, din kaya kaming bitis, banting upahing gining Diyos, makanyang kaya pong magipagmanano kaya ka. Kimbanal mong harapan, king eskwela na po nimbiye. Ginoo, salamat po king kabukas, siningat me po yung balang metong kaya kami. Ginoo, salamat po king pagkalubumbi at pagkabiya kaya kami. Ginoo, pagkaluban naman kaya po sanang sika na ng pong pwersa. Kabyas na nigpabanting upayang Diyos ko, makanyang kaya pong lubos makapanuparan karing kaya kang kaburyan. Igpangening kaya baka na iti, emo po buko di kaming pakidalang mikya ka. Nunay ganing Diyos, diyan pong kaya kaming pengaring mapilampang makatagan. May mundasyon king kaya kaming kasalpantayan ng Diyos ko, paging panalain milang insana. Nino man sa po yung ating bitbit ating kapanandawan, wa mga tilo karing karelang pibali-bali. O karing mga biyasa Diyos ko, iduang mo puring may paya mong gamat. Apisan mo lagi ng Diyos, diyan mo kapasnawan, diyan mo pong kapaldanan. Banting mo pa yung Ginoo, makayimla po nga kaya, besusuyo, kimbanal mong harapan. Igpangin ng kaurasan na iti, halaki pong balong ay blas, karing dapat mong mangayap. Nanimpuryan dakat samban kimpang espiritu mat king katatuan. Ginoo, salamat po, yung balang betong kaya kami, iningat mo kami. Ginoo ngayon kaya baka na iti, bala sana pong karalungan ng balang betong kaya kami, Diyos ko, panuwanan mo lo. Ngayon kaya baka na iti pa. Ginoo, awaran mi kaya ka Diyos ko. Salamat mo naman po, karing kaya kang tuburan na pangakong mapamatulang Espiritu Santo. Ano makanano ginin Diyos, kimbing italdo, makanyanda kaya pong ingatan. Wa manigpaing duruga nga sakit, king kaya kaming yatong kakarnan. Inge kaya pumiyabuban, king kapamilatan mo, ning kaya kang kayupayan. Ginoo nga ning kaurasan na iti, ureni po, pinili mo ka rin dakala talitena, ning kaya kang kayupayan. Diyos ko, kabudlok-lukan sa po yung luklukaning kalam. Ganap na sa po nga ibating kaya nga sarino na gining Diyos. Dito pong pasabing paibat kaya ka Diyos ko. Ila sana may bulalag, banting upayang Ginoo. Ngayon mga garal kami king iskwa na ng biyesa na may tanamlarang kaya kaming puso. Ang pong kaisipan Diyos ko. Buklatan may sa po yung kaya kang pasbulan banwa. Diyos ko, patipan mo yung kaya kang kayupayan itubod me po kaya kami. Ing pangako mong mapamatulang Espiritu Santo, banting upahan yan turo ang punto mait kaya kami ngayon kaibakan iti. Diyos ko, sana po tanggapan mo mabangalungay na harapan mo ding karalungan mi kaya ka, manibat na po ngayon manggamang po king wakas, yan asa po.
Ang espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutungan ng espiritu at sa pagkipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Tungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na reliyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabalayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na mahabang panahon. Mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyuminidad.
malinis at pinat kanito bakit ning king balang penandit daramdam king aral unenong mebiyasa ing kasarilinan kalam ating good yo ing babiyeko kaya kayo ing banal yung pamitipon king pen anuwana ning tao patang ingati yung tao ay atiyo king kasalpantayanan at ding pagkalob ng kabiyasnan ding turo manibat king kayarian king banting upayang maigit ng pag-isipan lalo ng ganakan ng tao kaya tiyo king kapanwalan king bage panintunanan ng Diyos kaya kayo atino karing balang dapatiyo. Aldo ang bengi king turo ti pamaniklo karing kekong pakiramdam ing banting upayang ing tao makanyanyang mabiyasa makanyanong saliksikon alang amanong kayang daramdaman at kanita batang ing tao ang tune kabiyasnan ay ateyo king lagyo na ning Ginoo king sablang bage maging mayano king pamanggaloyo anuwana niyo ikong ateyo king kasalpantayanan ayanti kanini ayo pamiras ang pondatang ing nanumang ligalig amaliyaring dalanan ning yato ke kayo ing makanyanong ipabalo ing banting upayang ing tao makanyanong agawa iting sablang bage maliyaring kaingatan maging karampatan karing kekong kasarilin bakit yupin ikong sabla ening ikayo at iko king katutuan at dingko at ilo ke kayo kapin nga na ikong sabla pagkikuwanan ni sablang daramdaman niyo karing ano ing bane-bane ba yung maliyaring gawan ing bane-bane karing pakakalale anong maliyaring gawan ning tao banal ayamanong kayang daramdaman payang ding ate yung manakit duwal na ning kekong kasalpantayanan maliyar kong tune makapagpatutu ing ikayo matatayid kayo king hanggang katutuan panting upayang ing katutuan niyo ing gawan niyo karing kalupa yung tao nakabitasan niyo ikong sabla awen niya ing kekong panahon pasle kayo mamatiyawan kayo nung nanula ring bage miyayaliwang agle akakit do ring kekong panimanman manan niyo ikong sabla turuan king lagyoning kalam ketong man ke kayo alang nanano balang king noning kekong kasalpan abitasan niyo ikong sabla magpatuto kayo karing sarili yu ening ing katutuan at tune ke kayo nung eyo kelingwan din ka kung amano ketang napon
Akong mga mano aliwapayan ing akit yu king yato yung kakarinan. Ako din natangeni king bakong malyaring pamatakutan o dinan kapigaganakan din kekong sarili. Din kakong amano king bayang ing tao makanya ng lalong gawan king kayang sarili ang pelalong kaingatan kalang metong ting binye kong kaparalanan ketang napon. Ulit pa si bayo, adwan ko kaya kayo bayong gawan. Ang metong abasitong danom king metong akalamunding, king binutil, king asin ayaw sa niyo, kit ng kutsarita, dot panilan ayaw sa niyo. Palang kadwangaldo, adwan ko kaya kayo ing galawan niya. Kawan niyang pasibayo. Uling eyeba. Uling ati yung mamunag pasibayong daratang. Ita, lalong may git ing gawan niya ing kaingatan karing sa. Lalo na karing mga intang, karing kayanakan. Di kayo nangang sabla. Kayang malyaring galmangan karing biyeyo, ing kaparalanan, abinye ko kalupa na mo ketang minuna. It gawan niyang pasibayo karing sarili. Kailangan ing aldoldo. Gawan niye king makatatlo king awsan niyong paruminggo. Kita, kayatin lang puwersa din kekong sarili. Yang nanuyaman itang datang, otang in puwersa atiyo ke kayo eko. Makaganakan niyo rin kakong amano. Kapigaganakan lo karing sarili yo. Uling ekotula ang ponburi karing bukas ing maglili kayo. Uling yakoy bat king simula, liguranda kayo. King ang gaman ngeni. Etinok nang ing kakong lugod at ing kakong subebe. Uli no, ning kekong pamaniwala, agimbulan yu ibat king simula. Wat king kaunan-unan. Kabiyeko ding kakong lugod, ding kakong amano. Pan kanita maliyaring mabanyo. Pan kanita alang maliyaring lunto na anuman. Ing kekong pamanggalo, luwal no ang ponkilob ning kekong kasalpan. Aling ing lugod, yo ing kakong daralo, king banaliyong pamitipon, king penanditay ni. Adwan ko naman ke kayo, ing misasan metong kayo. Ing miyabe-yabe kayo, king pamaminto. Sablang manungkulan, ke timanuknangan, adwan ko ing kekong pansin. Paliye ing nobena. Yabe-yabe yo ring kekong panalangin makilutlutan ko king Diyos. Wa eko pintutok ng king pamaniyawad. Uling iti yo ing matibe. Kawanan ing metong atawong at yuking kasalpantayanan. An malyaring itang sablang bage amamunag king yato yung kakarinan amalyaring datang iti at eyo na tangalan. Ing kapamilatan doring kekong panalangin, kagumdoring kekong pamanyapat, karing kekong tungkulan. Ating sablang bage, nuyaman anti itang beyatan adaratang, iti maging mayan, karing palang metong kekayo. Ino, ning kekong kasalpantayanan, ikuwanan niyong ikayo pentik dokong, ating king pelalong katapatan karing kekong kasaralinan. Ako mag-adwa, pilubluban king kekong pamanggalo. Neing ikayo magmetong koy kong sabla. Ayong maliyaring galmangan karing aldoyo pang paintungulan. King sablang burina ning Diyos,
karing balang metong kekayo. Umanye, daratang akalupa na mo ning dati yung gagawan. Kayo yamirasing kekayong yang pilan mo yung kekayong kabilangan iti maulaga bangawa na ning Diyos. Itang sablang bagay akapan nabilinan karing balang metong kekayo. Ban alang malyaring magkulang. Ban alang malyaring lunto na anuman kekayo. Ulino, magkapilit iyo ba yung gawan ing tungkulan? Ang maniwala. Ibayan yo din kekong sarili. Alnan niyang matalik karing sarili yo ing kekong kasalpantayanan a kekong katatalakaran. Malawat malapit, etong mo yung upayanan ng Diyos. Babiyeya. Tao, manyawad yang ating katapatan. Kita, miyabiye nga ng alang kulang, kagumdaring mayap yung dapat. Ekong katungkulan, eyo sana malyaring arimlan. Nung daramdaman niyo, ing pangalambot, karing sarili yu, king kekong kasalpantayanan. Kahit ko king Diyos, manyawad kong tapat. Na niyeng matalik, karing adwa yung gamating kekong kasalpantayanan at eye malyaring bibili, kekong tungkulan king kalibugtanan ng dalan. Kung sabla-sabla, panuwanan da kayo king kekong pamagkapilit, bayeng malyaring suyuan ng ponpuryan. Yun ning maestro, ake kayong paniwalan. Lablaban niyeng lalong maygit ing lugod. Kaya mumisan ing Pasko karing biyeyo. Ikayong ateyo na king kasalpantayanan. Ing ding aldo karing biyeyo ing Paskula. King ulino ning kabyasnan. At ding turong daratang kaya kayo. Akong maliyaring mipatibayan may git king kekong kasalpantayanan at king kekong katatalakaran. Ayong maliyaring ipasiwala king mabilog ayato. No, ing katutuan at tune kaya kayo. Eyo sana maliyaring babating karing kekong katandanan. King kanakong amano, iba't paking kamumulan babiyeko kaya kayo, at king anggaman ngeni, at yung daramdaman niyo. Ay kung sablaring kanakong batas, biyayan niyo karing sarili. Ay kung sablang manungkulan, adwan ko kaya kayo. Itatalanan kong gamat king pamanuparan. Pigkisyo din kekong sarili, akong malyaring marap, king mitmong tibayan at kalinisan king harapanan ng Diyos. Ito, bukas, anong sano, itang tunebye, ake kayong panintunan, kapamilatando, karing ditak-ditak, karing bane-bane, lilinis laring sarili yu. Wanan yung ikong sablading kabyasnan at aramdaman yu. Aling tingan nyo lo. Pag-aralan nyo lo. Nung deti mamye ng kasulungnan karing kekong sarili king kekong kasalpantayanan. Anyuri kayuy kayungan. Deti maging karapat dapat lo karing sarili yu, king bayong malyaring pakamalan, king kayong puso at mabilog yung pangatawad ng turo at aramdaman yu. Panyo yung tunay may biyasa king lagyunan ng Ginoo. Pamilatanan ng kekong kasalpantayanan.
akong may gitikdo, akong may dapat, akong may git mi bato, kaldoyo pang bukas, maliyaring ke kayong galmangan, king ke kayong pamibiye-biye. Ay kong sabla, ikuwanan niyo ikayungan. Amanong daramdaman niyo, pakinabang lo, no eting isipan na lo, ning meto nga taong at yuking kasalpantanan, at pakamalano, ing sablang bagay, ayati yung akakit yu. Wal na ampon kilob ning pamanwalayo. Iye kakalingwan, ing kapibabatan, bayeng bitbitan, karingkekong kasarilinan. Luyeng kakalingwan, ing kababan, karingkekong puso. Kanito, bakong marap arapanan ng Ginong Diyos, ing atinalo ding kekong sarili, kekong kasalpantayanan king ulino, ning kekong pamakiramdam, matanggap kong banal panyatang no ning aldo, walang metong ke. Ing kanakong suyo, ampuan binye, ke kayo, ela sana antimong angin alumabas, ke kayo. Ing kaluwalyo king tabernakulo, hanggang dimdamyo alanalu karing ali. Kaya may git de tibit bitan nyo lo, mayang malyaring pag-aralan, akong lalong mga biyasa king kekong kasalpanta. Muli na niti, biniyeko antimong kasuyuan king banalyong pamitipon king penanditayti, lalakwan keng pasibayo ing lugod ke kayo. Kita ikayo man ing lalo lugod ding sarili, ing ating kabiasnan banong gawan ning tao. Ete ilang dimot abiniyeko, ayan timong kasuyuan king ke kayong pamitipon, lalakwan ke ing kalam karing balang metong ke. Adios ing salamat at ing kanakong pamipala king ke kayong pangayatiyo. Ikong sablang magkapilit ing pamanuparan, wa tanggapan ye ing nabang karing bukas. Pagkalubke, karing balang metong ke kayo, bakong alang malyaring isang kan king kekong pamanuparan. Adios si Apostol Santiago, lakwanda na kayo.
Isa pong mapagpalang araw po at magandang umaga. Una po sa ating Amang Diyos na siya po ang ating buhay at pag-asa na sa hanggang ngayon po ay tayo ay nakakagawa po ng ating mga tungkulin sapagkat pinagkakalooban po tayo ng lakas. Sa Kanya po nanggagaling ang ating mga lakas at ang ating buhay. Palakpakan po natin ang Amang Diyos na nasa langit na sa umagang ito ay binigay ang Kanyang mga salita upang tayo po ay magharal sa Kanyang mga salita. Ang binigay na pag-aaral sa atin ng banal na Espiritu ay nasusulat sa Santong Ebanghelyo sa San Mateo 5:8. Ang sabi po niya, mapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Yun po ang Kanyang binigay na pananalita sa atin sa umagang ito dahil po napakapalad po natin na tayo po ay tawaging anak ng Diyos sa pamamagitan ng pag-ibig sa atin ng Diyos Ama, na tayo po ay binigyan ng lakas sa umagang ito upang tayo po ay gumanap sa ating mga tungkulin sapagkat po ang ating pasasalamat sa Kanya ay karugtong po ng ating buhay. Dahil po ang buhay na ito na ipinagkaloob sa atin ng Diyos, mayroon po tayong mga tungkulin o gampanin na dapat pong gawin ng bawat isa sa atin. Ito po yung pagpapasalamat, papanihod sa Kanya, upang tayo po ay ganap na mapuspusan sa mga darating pang mga araw, tayo po ay Kanyang iingatan. Dahil po kung ilalayo po natin yung ating mga sarili sa Amang Diyos na nasa langit, tayo po ay magiging kawawa. Dahil po kung hindi po natin isabuhay ang mga ito, ang mga salita niya, tayo po ay, ang sabi, kung tayo po ay iwalay sa Kanya, tayo po ay mapapahamak sa bandang huli. Habang tayo po ay sumusunod sa mga kagustuhan niya, tayo po ay Kanyang iingatan. Yun po ang bilin sa atin at yan po ang ating dapat gawin upang tayo po ay makagawa po dun sa ating pong mga katungkulan sa Kanya. So ang ating pong naging tema sa umagang ito ay pag-aaral din po na dapat ding gawin ng bawat mananampalataya na itinuturo po at nakikita po natin. Yung pong tema po natin, dakilang andog ng mga pantas ayon sa turo ng Espiritismo at bagong buhay. Nung pong ipinanganak ang ating Panginoong Yesus, ay ating pong nakita ang mga pantas po ang sinasabi, yung pong mga ari, no? 3 ari na nakita nila po yung ang tawag po doon, between, no? Nasa langit, siya po ang nagturo kung nasaan ang ating mahal na Panginoon. At doon po, ang mga ari ay nagsihandog ng mga iba't ibang andog upang maibigay po doon sa isinilang na sanggol na alam nilang siya ang naging tagapagligtas ng tao. Kaya po, mapalad tayo ang pagka
silang po ni Jesus sa atin, ito po ay hindi pangkaraniwan na taong katulad natin, na ipinanganak ng ating mga magulang. Siya po ay sugo ng ating amang Diyos upang tayo nga po ay ang sanglibutan ay tutubusin sa mga kanyang kasalanan. Kaya po, sino po ang nasa sanlibutan? Sino po ang sanlibutan na tinatawag po niyan? Yung tao po. Tayo po ang sanglibutan. Kaya po mga kapatid, napakapatin sa umagang ito na tayo po ay namulat sa mga salita ng ating Panginoon. Kaya po hanggang ngayon, kahit lockdown po, so ang lockdown po hanggang ngayon po, December 27, sa totoo po, naka-lockdown na rin po tayo matagal na. Naka-lockdown na po yung ating mga puso kay Jesus. Kaya po kahit ano po yung ating pinagdadaanan, doon pa rin po ang ating puso kay Jesus. Na siyang ating tagapagligtas sa anumang mga sakuna. Siya ang ating inaasahan. Siya po ang ating pag-asa. Kaya po, tamang-tama po, na lockdown po tayo. Na lockdown po yung mga puso natin kay Jesus upang tayo po ay sumunod sa Kanya. Napakapalad po natin. Sa umagang ito po ay bibigyan ko po ng mga pagkakataon yung ating mga kapatid. Dahil po wala namang talagang maging speaker po sa umagang ito. Pero napakaganda po ng tema. Sila po lahat po dito ay siguro ay magiging speaker. No? Kaya po ang matatawag o yung kusang tumayo po, siya po ang magbibigay ng diwa dun po sa ating tema na nakikita po natin sa screen. Pero uunahin ko po yung mga ating mga naitatalagang mga mag-aaral o speaker po sa ating pananampalataya o mga tagapagsalita para naman po magkaroon po tayo ng kaalaman ukol po sa tema po natin. So unahin po natin ang ating kapatid na si Michael. Hanggang sa ngayon po ay nag-aantay po ng tawag. Si kapatid na Michael po ang ating tatawagin. Hello. Ang papuri at pasasalamat sa ating Panginoon. Ang una pong inaabot ko ngayong umagang ito, mga minamahal pong kapatid, magulang, kabataan, sa pananampalataya, isang masaplalang araw po sa ating lahat, kung saan ginawa po natin ang ating tungkulin sa ating Panginoon. Ang ikapitong araw ay ibinigay natin sa Kanya. Dahil yun po ang Kanyang utos sa atin. Ako po ay nagagalak sapagkat sa kabila man po ng mga pandemya, nagagawa pa rin po natin ang ating tungkulin sa ating Panginoon. At ang patuloy na paggabay niya sa bawat isa sa atin ay ating tinatamo. Dahil sa pag-ibig ng ating Panginoon sa ating lahat. Kaya nga po, sinabi ng banal na batlaya, inatid niya ang pag-iingat sa bawat isa sa atin. Pag-ibayuin po natin ang ating pag-iingat, lalong-lalo na sa ating panahon, kung saan iba-ibang sakuna, problema ang dumarating sa ating buhay.
Datapwat napakapalad po natin dahil meron po tayong iisang Diyos na gumagabay sa atin. Kaya nga, ang mga kaparaanan na itinuturo niya sa bawat isa sa atin, kung ating tutupdin, susundin, tayo po ay kanyang iingatan. Kaya nga po, napakapalad po natin dahil tayo po ay nandito sa eskwela ng buhay kung saan itinuturo ng mga banal na batlaya at ating pinag-aaralan kung ano ang ikakatagumpay ng bawat isa sa atin o ikasusulong ng espiritong nananahan sa ating katawang laman. Meron po tayong paksang pag-aaralan sa umagang ito kung saan ang sabi po ng ating tema, dakilang handog ng mga pantas ayon sa turo ng espiritismo at bagong buhay. Ano po kaya ang mga dakilang handog na ito? Basahin po natin sa Mateo Kapitulo 2, versikulo 11. At nagsipasok sila sa bahay. At nangakita nila ang sanggol na kasama ng kanyang inang si Maria. At nangagpatira pa sila at nangagsisamba sa kanya. At pagbukas nila ng kanilang mga kayamanan ay inihandog nila sa kanya ang mga halay na ginto at kamanyang at mira. Kung ating pong sa katuruan po ng espiritismo, ano po ang ibig sabihin ng ginto? Ang ginto ay sumasagisag sa kadalasayan ng ating mga puso, sa kalinisan ng ating mga puso, na kung saan dapat nating ihandog sa ating Panginoong Yesus o sa ating Ama na manlilika. At gayon din naman ang kamanyang na ginagamit po ito upang mausukan po tayo. Ibig sabihin, sa amanong kapampangan, impong kamanyang na kailangan pingkanong gamitan tayo, king katambi makananong paralan. Kailangan pong miyuyusukan tamo. Kailangan po na tayo ay magturuan na ayon sa ating ikabubuti, na ayon sa ikauunlad ng ating pananampalataya, lalong higit ang katawang espiritong nananaan sa ating katawang laman. Dahil po nalalaman natin na ang katawang laman ay nagbabalik kung saan nanggaling, kung doon po sa alabok. Datapwat, ang ating espiritu ay babalik po sa Diyos na kung saan siya po ang nagbigay buhay sa atin. Kaya nga po, mga minamahal pong kapatid, magulang sa pananampalataya, sa pamamagitan ng mga andog natin sa ating Panginoon, tayo po ay kanyang iingatan, tayo po ay kanyang gagabayan, at ipagkakaloob niya po sa atin ang ipinangako niyang buhay na walang hanggan. Kaya nga po, naayon po dito sa nakasulat sa unang Pedro, Kapitulo 1, o unang Pedro Kapitulo 2, versikulo 5, ganito po ang sinasabi niya. Kayo rin naman, na gaya ng mga batong buhay, at nakatatayong bahay sa nahukol sa Espiritu, upang maging pagka-saserdoteng banal, upang maghandog ng mga hahin ukol sa Espiritu, na nangakalulugod sa Diyos sa pamamagitan ni Yesu Kristo.
Kaya nga po, kung ang tatlong pantas, nag-alay po sila ng ginto, kamanyang mira, sinasabi po ng Santong Kasulatan na ngayon, maghahin po tayo na nauukol sa Espiritu. Ano po yung pwede nating hihandog na ayon po, uukol sa Espiritu? Kaya nga po, nag-aaral po tayo sa Eskwela ng Buhay kung saan ang hinahanap po sa atin ng ating Ama na kailangan pong gawin natin ang kanyang kagustuhan. Na kung saan ang bunga ng Espiritu, dito po sa Galatia 6:22, kung di po ako nagkakamali. Galatia 6:22. Galatia 5:22. Ito po pala, Galatia 5:22. Datapwat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapaninuod, kagandaang loob, kabutihan, pagtatapat, sa 23. Kaamuan, pagpipigil, laban sa mga gayong bagay ay walang kautusan. Kaya nga po, ang maaaring handog po natin sa ating Panginoon na ayon sa Espiritu ay ang ating mga gawa. Ang ating mga kaugalian na dapat nating gawin sa atin upang sa gayon ay mamana natin ang ipinangako niyang buhay na walang hanggan. Kaya nga po, mga minamahal pong magulang at kapatid sa pananampalataya, meron po tayong doktrina na kung saan sinasabi niya, sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Kaya nga po, sa pamamagitan ng mabuting gawa, tayo po ay maliligtas. Sa kabila ng mga bagay na ito at hindi po natin ginawa, ano pong mangyayari sa atin? Kaya nga, ang panahon po sa atin ngayon ay nandito na. Kung saan, ang boses ng ating Panginoon, tumatawag na sa atin. Sa iba't ibang kaparaanan kung saan nakikita po natin ang ating panahon. Meron na pong bagyong malalakas, meron pong sakit na gumagala sa buong mundo, meron pa pong lindol na nangyayari sa atin. Kaya nga po, ito na po ang tamang panahon upang gawin natin, upang suyuin natin ang ating Panginoon, upang sa gayon, tayong lahat po ay maliligtas. Duluman po ng ating buhok ay hindi matuturan. Ano po? Kaya nga po, ang pananampalataya sa pamamagitan ng mga gawa, ano po ang ating katatakot kung ginagawa po natin ang bagay na ito? Kaya nga po, akyat pa ba ang mga banal na espiritu? Itinuturo, sinasabi, ang dapat nating gawin, ang araw nating bukas ay ating pag-andaan. Bakit po? Sapagkat isa man po sa atin ay walang nakakaalam kung anong mangyayari sa araw nating bukas. Kaya nga po ang nakasaad sa Santiago Kapitulo 4, versikulo 14, kayo ngang hindi nakakaalam ng mangyayari bukas. Ano ang inyong buhay? Kayo nga'y isang singaw na sa sandaling panahon ay lumilitaw at pagdakay napapawi. Kaya nga po, parang singaw lang tayong tumubo.
na lumilitaw pagdakay napapawi. Tignan po natin ang halaman o yung damo. Po? Lulusot at lulusot yun. Sa ayaw at sa gusto po natin, ang bagay na yon ay mawawala. Ganun din po ang ating buhay. Hindi po habang panahon nandito po tayo. Kaya nga po, samantalahin po natin ang pagkakataon habang pinahiraman po tayo ng buhay ng ating Panginoon. Habang may pagkakataon po tayong gumawa ng mabuti sa ating kapwa. Habang may panahon po tayong pumuri sa ating Panginoon, gawin na po natin. Dahil walang sinoon pong nakakaalam sa araw po ng ating bukas. Sapagkat ang pinakadakilang maiandog po natin sa ating Panginoon ay ang ating sarili. Sa pamamagitan ng gawa at pananampalataya, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. At Happy New Year po in advance. Kakapampangan na lang po ako, no? Magandang umaga po sa inyo, sa ating lahat, no? Anong makanano, impas ko ngayon ni? Aldoldo sana po Pasko ne, ing pamikakalagod, ya pong mamiral king kakatamong sarili. Karagdagan lamang po rin kanako, uli nga palinononon kaya katang kapatad. Balon nyo po, lawin nyo po nakatakaswelo, tinipaya yung kaya katamong tuburan. Paalalahanan nakatam. Kaya kayo po lingad. Nabengi po may nalbiyang balita at ina naman pong bayong sakit. Apya dyan daw. Yakbalong SARS siya nga manon doon eh. Pero balon nyo po, ngini ko pagtanto, anong makananong pasundunan na naman po kaya katamo. Makatatlo po para minggo din dami ito. Itang kalamondeng at ating asin at ating anabi maligam gamadanong kapit ng basito niya po. Ita po tayo po kakalingman din panabili na. Uli pong kelwata na po ng panahon, iba't kin simula, din pong darala ng Apostol Santiago. Ela pong migmintis. Tutula po. Nya po hanggang ngayon ipasalamat tamo, ing makanya nakatapong dadamayan. Uli pong, ya pong sasakop kaya katam. Balon nyo po, anong makanano, ing lugod, ya pong papanatilya na kaya katam. Ipapamatawad, mituturwanan. At makanyan man po, kaya pong kagaywan tamong kaya katampong tungkulan. Na po panayin itang turo na kataning espiritu itang tubura na katamo. Magkusata na po kaya katang sarili. Uli pong itamo rin po, intanggap kanini po tangalata na keti. Nyamanwan ng tampo no sana po para pareho tapong may kayaring obra. Ne po. Na po kanyaman ito. Bala nyo po, kaya kayo po kabalwan nyo, kapatad me, anak me, me po asagip. Kasi yamo pong balay itang sarili mo. Yung sarili na. Diyan pong tuturuanan me. Kaya kapasimba nga mo. Ita pong pamag-usa, ya pong kailangan kiti eh. Ne po. Wang pong di mo kabilangan, kapamilita na po, ng kaya katamong kasalpantayanan, pamanapad kayo. Lawin niyo po, di nabas siya man ngayon. Kapuriya mo pong kapurit dindamtamo na po. Iyan po may palyari no. Pero eta po magkumpanti. E papuya rin petsatam. Nya sana, maging po kayong pamaglubi na wama pong yung kumirasketi. Ita pong alasing ko, kailangan po na naman pong gagawan nyo, waman pong atsuko kayang kakatampi bale-bale, gawan tala po rin tungkulan tamo. Ne po, yako po na po na yung mitagon, pero na pong may kisabi ko, karas na po ng alasing kulinawi ko eh. Ginawa man pong wala ko, kimbalayan mo santuaryo, makisan metong ko po ka rin kanakong kapatid. Imparapat mo pong lubena kay kami, makanyang ko pong makisan metong yan yung kaurasan iti. Makanyang po yung gawan tamo. Bang kanita po, waan pong wala tamo kini, din kaya katamang puso, miyayad doang alam, isasan metong la. Akakit no po ng kaya katang ginu. Yung lalamandaran kaya katang puso, kaya po walang makapampan. Ita pong tapat, kaya katang sarili, ya pong gawan tamo, bang kanito. Ita pong biyayang pagkalub ng kaya katamo, kimbeng italdo. Lawin niyo po yung babalitara na po kasyalan. Pero metong man po kaya katamo, pasalamatan tanang,
Eta po miyabuban maging karing pamilya tamo. Ngayon ka warasan iti. Ala pong may ninano balang kaya katamo. Ne? Tutupong makatakot. Ne? No pong mirasan ka kanita, ikan dili. Po tapong kay sila banda ka pa. Ne po. Oh. E po kahit nya kailangan itam. Ita pong pa magtapataking Diyos. Ya pong mumunan dili. Nya sana po kay katamo, mong Pasko ngayning, mikakalugod tamong bigayan. Sana po aldo Pasko. Ne? Nya malugod kong pengar yung pang kapatad. Pupugayan da ko nga po, Happy New Year and Merry Christmas. Ne po, yari na po yung Christmas. Ngayon po, Happy New Year na naman. Nya sana po, misasagluluta mo kaya ang paman niya patapong mayap na po. Dakal pong salamat babali ko na po yung mesa kaya katang muna. Yeah, po, pero potang malagad na magsalita, pero kakabuka mo rin po sa ano. Muna po yabo ko yung maya pawaras kaya mong gino. Samatan natin timurin po kaya kayo pari kong pong kapatid. Basa kaya mo po yung kakatamon handog. Dakilang handogan ng mga pantas ayon sa turo ng espertismo. Yan po peka gawa nung halimbawa. Karpuha na ako na karagdagan ng lamang po rin. Lula pong inandugda rin lungari. Ginto, amangyan, nanak, itong popong mira. Yapin po para ka na ako ditang lugod material, lugod moral, spiritual. Sila pong pagawa na ning Diyos, kaya katamon tao. At huling simbahan na kanuning Diyos, din kaya katamon sarili. Kanya dapat tala mo pong gawan din eh. Malampapagal ko waling malamba na ako yung magsalita. Pasibayo po ang gana mo po kaya ni dakal salamat. Maraming salamat po sa ating kapatid. 2021 na, brother. Ne po anong nga magsalita. Kaya 2021, pandalasan tane mo. Yun po ang ating pag-aaral. No? Marami pa po yung ating pwedeng bigyan po ng pag-aaral sa umagang ito. Yung nasa ibaba po, si Brother Rod, nandyan pa. Naka-ready siguro po si brother kasi naghihintay ng tawag eh. Siya po ang ating bibigyan na oras po sa umagang ito. Hello. Pamanin niyo po, tanggalin ko po yung face mask. Mahirap po kasi magsalita na naka-face mask eh. So, una po, ipinapaabot ko po ang magandang oras, araw po sa inyo. Una sa Panginoon na walang sawang nagmamahal sa atin. Lipat po ng tayo'y nagkukulang sa Kanya, siya po hindi nagkukulang kailanman. Ganyan man po sa paraang ito na tayo po'y sama-sama upang siya'y sambahin, purihin at pasalamatan sa kanyang pagka-espiritu at sa katotohanan. Sa biyayang pinagkalaloob niya sa atin. Kung ano po, paano pong ang ating tema ngayon ay
na ayon po sa ating panahon na pinaniniwalaan natin o nakagawian natin ay ang Pasko, at naayon sa Biblia na nung ipinanganak si Kristo ay may 3 pantas na dumating o dumalaw sa Kanya. Sabi nga po sa tema, dakilang handog ng mga pantas ayon sa turo ng Espiritismo. 3 po yung dumating na pantas na upang dalawin ang Panginoon. Na kung paano po sa pag-aaral, noon po wala pa pong yung mga latest na natin para matuntun natin ang isang tao. Waze, compass, wala pa po yan. Ano pa po? Para matuntun yung tao. Sabi po sa pag-aaral, sabi ng Biblia, naatid ng banal na Espiritu para matuntun ng 3 pantas ang ating Panginoon kung saan isinilang ang tagapagligtas. Mayroon daw bituin o tala na sisinagan ang kanyang karoroonan. Kaya po natuntun ng mga pantas ang kinaroroonan po ng ating tagapagligtas na si Jesucristo. Ayon sa pag-aaral, alam po natin maraming planeta. Ano po? Maraming planeta. Sabi po sa pag-aaral, sa panahong yun, nag-align po ang 2 planeta. Ano po? Ano po yung 2 planeta na yan? Kung titingnan po natin, 20 taon bago mag-align yung planeta na yan. Ano po? Ganyan man po, atin pong talakayin yung tema natin. Muli po nating basahin ang ating referensya sa Mateo 2:11. Sabi po, at nagsipasok sila sa bahay at nakita nila ang sanggol. Nakasama niya ang kanyang inang si Maria. At nagtira pa sila at nagsisamba. Ano po? Nagtira pa sila at sumamba. Kasi po, kung titingnan natin, kayo po, walang compass, walang ways. Hanapin mo isang bagay, isang tao. Ano po? Dahil sa giya po, guide po ng Panginoon o ng banal na Espiritu, talagang natuntun nila ang kinaroroonan ng tagapagligtas. Laking pasasalamat po nila na natuntun ang tagapagligtas. Kung paano pong nagtira pa sila. Paano po yung nagtira pa? Talagang yumuko sila at sumamba. Ano po? At pagbukas nila ng kanilang mga kayamanan, ay inandog nila ang kanilang mga alay na ginto, kamanyan at mira. Ano po ba itong mga andog na to? Ano po ba ang ibig sabihin ng mga inandog ng 3 pantas? Ano po? Ano po ang pakaulugan sa tao upang tayo'y o upang ating pag-aralan? Anong kaulugan sa buhay ng tao? Ano po? Kayo po, pag nag-aandog ka sa isang, halimbawa, sa iyong minamahal o sa iyong magulang na yung minamahal, ano ba kaulugan yan?
Diba? May kaulugan yan. Kung titignan po natin, sa turo ng Espiritismo na aking binasa at sa aking nalalaman na pinagkaloob po sa amin o sa akin, na kung paano po ang abot ng aking karunungan, sabi po, mira. Ano po? Na kung paano ang Diyos ay simbolo ng pag-ibig. Ano po? Na nung paano po siya po'y nagpakairap dito. Siya po'y nangaral, siya po'y naggamot, siya po'y tumulong sa mga nangangailangan na walang kapalit. Ano po? Ginawa po ng Diyos yan upang pakita sa ating mga tao na ating sundan at gawin. Ano po? Kamanyan o insenso. Kahit ano pong hirap na ginawa na kanyang nilakad dito o ginampanan dito sa mundong ito, siya po'y nagpakairap na ikalat ang banal na mensahe ng Panginoon. Higit yung pag-ibig na pinapakita sa mga tao. Sabi nga po, kahit timpaling, sabi po sa kamabahan, kahit timpaling na aking kaili, may paingwanan. Po. Hindi sa ritirang na bagay kung di sa pag-ibig na pinakita po ng ating Panginoon. Sa pagmamalasakit niya sa atin. Sabi nga, wikang Kapampangan, mihusukan tamo kinggang lugod, mamalasakit sa isa't isa, magtuturuan sa isa't isa. Ano po? Tayo magdadamayan sa isa't isa. Yan po ang simbolo para sa akin, yung insenso. Na ipakalat natin, ibahagi natin sa bawat isa sa atin. Ganyan po ang ginawa ng ating tagapagligtas. Kahit na kinukutya siya, kahit na sinasabing para siya sinasapian ng masamang espiritu, babasahin mo sa Biblia, pero ginawa pa rin niya yung pagmamalasakit sa atin upang ating sundan kung paano yung yapak na kanyang ginawa. Ginto. Ano ba yung ginto? Yun po ang sinabi na ito yung dapat nating makamtan. Ginto. Yun po ang mensahe ng banal na Espiritu. Sabi po sa San Mateo 8 o 5:28, sa wikang Kapampangan, huwag niya'y malinis sa puso, uling akit ng Diyos. Tagalog po, basahin natin. 8 po. 5:8 ng Mateo. Mapalad ang may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Kung magagawa po natin yung ginawa ni Kristo, ano po? Makikita yung kadalisayan ng ating puso o kadalisayan ng ginto na pinagkaloob ng pantas kay Jesus. Sinasabi sa Biblia, mapalad tayo sapagkat makikita natin ang Diyos. Kaya po tayo nandito, hindi po lingid sa atin, gusto po natin makita at makapiling ang Diyos. Tama po ba?
hindi po instant yan. Kahit ang gito, hindi instant na dalisay yan. May proseso po. Mga sinabi ko kanina, pagtitiis, pagtitimpi, sasakripisyo, pagmamahal, pagmamalasakit, yan po ang handog ng mga pantas na magiging kapalaran ng ating tagapagligtas. Ito po. Yun po ang naging kapalaran niya. Yun po ang sumisimbolo na pinapakita sa atin kung ano ang dapat nating gawin. Kaya sabi ko nga po, ito po nabanggit ko na kung anong kaulugan ng Bible, English, sa English po. Basic instruction before living on earth. Basic instruction lang po daw yan. Upang tayo mabuhay dito. Ano po? Bible. Basic. Nawawala nata ako. Diyan po ba kayo? Nawawala na kasi ako eh. Nandiyan pa pala. Basic instruction before living on earth. Tama po ba? Wala pang kulang? Basic daw. Kung sa atin pag-aaralan, simple lang, easy lang. Tama? Sa mga sumusunod at binibigay ang kanyang sarili sa Diyos. Basic lang po yan. Kaya po nagiging mahirap yan, mabigat. Kasi po, half yung ano natin, yung pagsunod natin sa Kanya. Minsan, 60%, 40% ang pagsunod natin sa Kanya. Kaya mahirap. Ano po? Pero sa Panginoon, kay Kristo, na ating tagapagligtas, very basic. Walang kahirap-hirap. Ginagawa ng tampalasan sa kanyang buhay, pero wala, tinatawanan lang niya. Ginagawan pa na siya ng mga kanyang mga kaaway, ng pag-ibig. Binibigyan pa sila ng sa pagkain or sabi nga, kung titignan natin ang buhay ni Kristo, talagang hindi mo mawari na ang kanyang pagmamahal sa atin. Hindi mo maabot matarok. Kasi talagang ginampanan niya ang pinapagawa ng Panginoon sa kanya. Walang kabigat-bigat. Walang kahirap-hirap. Kaya po sana tayo magawa natin ito upang walang hirap, walang sakit. Kaya kung titignan po natin, nabuhay si Kristo only 33 years dito sa mundo. Nagampanan niya ang kanyang tungkulin na pinapagawa ng Ama. Tayo po ilang taon na. Hindi naman po yung nagmamadali eh. Ano po? Pero, sabi nga ng mga banal at ng Biblia, hindi po natin alam yung araw ng bukas. Kaya minsan tao, ay bukas na lang ako magbago. Ay, next year na lang ako magbago, bagong taon. Ano po? Lagi po tayong gumagawa ng mga excuses sa ating buhay. What if mamaya lang labas mo dyan, nasagasaan ka. Labas mo lang dyan, tumaas yung presyon mo, yung mga alta presyon dyan. O, collapse ka, di natin alam. Kaya, sana po,
Kung nagawa na nating sumunod sa Kanya, sana po pagpatuloy natin yan. Tayo po'y naglalakad ng 8 kilometers per hour. Sana bilisan pa natin. Yun naman, what I mean na, yung paggawa ng mabuti. Po, huwag nating bigyan ng bigat sa ating sarili yung paggawa ng mabuti. Iwaksi po natin yan, ipanalangin natin sa Panginoon. Alam ko po, ako rin, tao na minsan nahihirapan na ginawa na akong ganyan. Nahihirapan din po ako, pero ipinagpapa sa Diyos ko yan. Ipinapanalangin po natin. Kung tayo lang po sa ating kakayahan, karunungan, anumang karunungan niya na, nag-aral ka sa anumang linya ng pag-aaral, kapatid, wala po yan. Higit pong makakatulong sa atin ang Diyos na makapangyarihan. Tayo'y magpasakop ng buong buo sa Diyos. Kung paano po ang ginawa ng ating Diyos na si Jesucristo na ating tagapagligtas. Ano po? Ito lamang po ang aking mai-share at may babahagi. Sana po mayroon po ay napulot na aral at naitanim sa inyong puso kung ano po ang mensahe na pinapabot po sa linggong ito. Mayroon pa po mga kapatid na pwedeng magbahagi ng kanilang karunungan at mensaheng pinaparating ng Diyos sa bawat isa sa atin. Muli po, Diyos po ang pagpapuri at pasasalamat. Marami pong salamat. Magandang araw po. Maraming salamat po sa ating kapatid na nagbigay po ng kanyang mensahe. At yan po ang pag-aaral po natin sa umagang ito. Mahaba-haba pa yata yung oras, no? Pwede pa po tayong magbigay ng oras sa mga nasa ibaba. Yung mga kababaihan po kaya, bilang Pasko, sino po kayang gustong o yung ating kapatid na lang na si Brother Joey. Ninervyos yata yung mga kapatid natin babae. Muli po, magandang umaga po sa ating lahat. Nawa po ay damhin po natin sa umagang ito ang presensya po ng ating Panginoon. Pagkat palagi po dinadama po natin yung presensya sa umagang ito sapagkat napakatahimik po natin sa umagang ito. At salamat po at muli po tayong nagkita-kita sa umagang ito. At sa umaga pong ito, meron po tayong temang tinatalakay. Ito ay ang tungkol sa mga regalo ng pantas sa batang si Jesus. Hindi po ba tayo nagtataka kung bakit binigyan ng mga pantas ng ginto, kamangyan at mira sina Jose at Maria ng pangapanahong dalawan ito sa pagkapanganak sa kanya? Marami pong paniniwala na ang mahalaga pag naaalala natin ang isang tao ay binibigyan po natin ito ng mga regalo. At sa mga nagdaang okasyon po, lalo-lalo na yung Christmas season na ito, alam ko yung ilan sa atin binigyan po natin ng mga regalo, yung mga ating mahal sa buhay, yung mga ating inaanak. Yung iba dyan, nagbigay po ng financial na tulong, mga kasuotan na maaaring gamitin po ng ating mga mahal sa buhay. Pero yung tatlong pantas po, iba po yung ibinigay kay Kristo. Hindi po mamahaling mga
damit, hindi po mga gintong maaring salapi ordinaryo na maaring gamitin nila sa kanilang pamumuhay. Isipin po natin ang kahalagahan ng mga regalong ito, yung kamangyan, mira at ginto. Hindi po sinabi sa Biblia kung bakit ito ang mga iniregalo ng tatlong pantas ng dalawin si Jesus. Bagkus ito po noong mga panahong iyon, ito ay may mga practical na gamit. Ito po yung karaniwang ginagamit na talaga ng mga tao noong mga panahong iyon. Unahin po natin yung ginto. Ano po ba ang practical na gamit ng ginto noong mga panahong iyon? Para po sa bata, pang mag-aasawa ng mga panganahong yun, na hindi maglalaon ay gagastos sa paglalakbay patungong Ehipto upang iwasan ang galit ni Herodes. Ang ginto po ay magiging mahalang regalo para kay Kristo. Sapagkat ano po ang simbolikong kahulugan po ng ginto? Ang ginto po ay typical na regalo para sa mga hari. At alam naman po natin, si Jesus po talaga ay natay talaga at ito ay naniniwala tayo na siya ay hari ng mga hari. Kaya ginto po yung isa sa mga regalo nito sapagkat sumisimbolo ito ng pagiging hari at maharlika, isang akmang regalo para sa hari ng mga hari. Yung kamangyang naman po. Ano po ba yung practical na gamit ng kamangyan? Hindi po yung kamangyang na gulay sa ating panahon ngayon, no? Yung mahaba. Yung sitaw, hindi po yun. Ano po ba yung practical na gamit ng kamangyan? Maliban sa malaking halaga nito, ang kamangyan ay gamit noon bilang mabangong insenso at pabango. Ano po yung simbolikong kahulugan nito? Ang kamangyan po pala, ito yung mabangong insenso at pabango. Ano po ba yung simbolikong kahulugan nito? Ang kamangyan ay nanggaling po sa mabangong dagta ng puno at gamit noon sa mga ordinansa ng pagiging pagpapari ng unang panahon ngayon. Noong unang panahon. Sa pagsunod ng mga alay at sa langis para sa mga saserdoteng nagpapahid ng langis. Sa gayon, maaari po itong kumatawan kay Kristo sa pagiging priesthood nito. Sapagkat alam po naman natin na mga panahong iyon ay nagturo talaga si Kristo ng mga salita ng Diyos. Pagiging talapangaral sa kanyang tungkulin bilang kordero ng Diyos na isasakripisyo alang-alang sa atin. Ano naman po yung mira? Ano po yung practical na gamit ng mira? Ang mira po, ito ay isang mapait na langis mula sa dagta ng puno. Ay mahalaga rin, ngunit marahil ay mas nakatulong kina Maria at Jose bilang gamot. Ano po ba yung simbolikong kahulugan nito? Sa bagong tipan po, ang mira ay karaniwang nauugnay sa pag-iembalsamo at libing dahil nagprepreseba po ito ng mga patay. So ginagamit po ito sa mga patay o yung pagpapalibing ng mga patay. Ang mga gamit ng mira bilang gamot ay maaaring sumasagisag sa papel ni Kristo bilang dalubhasang tagapagpagaling. Alam po naman natin, maraming misteryo pong ginawa ang Panginoong Yesus ng mga panahon yun. Maraming may sakit po ang gumaling. Misteryong sa mga panahon yun, talagang nakapagtataka. Wala pa pong magagaling na siyentipikong siyensya noon. Wala pa pong magagaling na doktor. Walang mga makinang na kagaya ngayon na ginagamit sa ating mga ospital. Pero si Kristo po, nakakapagpagaling siya ng mga malubhang karamdaman. At ang gamit nito sa mga libing ay sagisag ng mapait na saro na iinumin niya kapag nagdusa siya para sa ating mga kasalanan. At alam naman po natin yung pinagdaanan ng ating Panginoong Yesus noon. Nung ipako siya sa krus, talagang napakahirap po ng dinanas niya. Kaya yun po yung sumasagisag ng mga regalong ibinigay sa kanya ng 3 pantas. Alam niyo po, nung mga panahon, nauna pang panahon, may mga paghahain na nga ginagawa, kagaya po ng ating ninunong Abraham. At alam naman po natin kung paanong nanghingin ng Panginoon sa kanyang buktong na anak
na si Isaac. Ano pong ginawa ni Abraham? Wala pong pagdadalawang isip, inihain niya po ang kanyang buktong anak. May mga hangin na ginawa noon na sa palagay ko kung ngayon natin ngayon ihingin sa atin ng Panginoon, parang napakahirap gawin. Gaya ng ginawa po ni Abraham na ihandog mo yung sarili mong anak, yung buktong mong anak sa Panginoon. Sa palagay ko sa panahong pong ito, parang napakahirap gawin yung ginawa ni Abraham. Sino po ba sa atin ang handang manghandog ng kanyang mga anak? Siguro po, mahirap po, no? Pero sinunong Abraham, ginawa po yun. Pero sa panahong yun, iba po yung pwede natin gawin ng paghahandog. Hindi sa paraang ihandog natin ang ating mahal sa buhay. Ayon po dito sa Roma Kapitulo 12, versikulo 1, ganito po yung sinasabi. Kaya nga mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal, nakaaya-aya sa Diyos na siya ninyong katampatang pagsamba. Hindi na po mahalaga, hindi na po kailangan pang ihandog ating sariling kapamilya. Ano lang po ang gawin natin? Ihandog po natin ang ating sarili sa Panginoon sa pamamagitan po ng katampatang pagsamba. Yung ginagawa po natin ito. Sa pamamagitan po na ito, nagkakaroon na po na tayo ng paghahandog sa Panginoon sa spiritual na pamamaraan. Hindi na po kailangan ihandog pa natin yung ating katawan, yung ating material na katawan, kundi ihandog po natin ang sarili sa ating Panginoon, yung ating spiritual na pagsamba sa Kanya. Sapagkat napakahalaga po nito bilang isang mananampalataya sa Panginoon. Sapagkat ang Espiritu, ang Diyos po ay Espiritu, kaya nararapat lang po natin na sambahin natin po siya sa pamamagitan ng Espiritu rin. Yung ginagawa po natin ito, napakahalaga po sa Kanya ito. Ito po, isang karagdagang points po ito sa Kanya. Sa pamamagitan po nito, naiharap po natin ang ating katawan ng isang ngahing buhay, banal at kaaya-aya sa Diyos. Yun po yung inihingi sa atin ng Panginoon. Sapagkat siya ay banal, natural lang po dapat yung mga mananampalataya sa Kanya, meron din po silang pagkabanal. Meron yung kaaya-ayang para sa Diyos. Kaya nga, napakahalaga po, kagaya po na sinabi ng banal na Espiritu kanina, na yung pag-ibig ay laging nasa atin. Bakit po? Ayon po dito sa Efeso 5:2, ganito po ang kanyang binabanggit. At magsilakad kayo sa pag-ibig. Ito po binanggit po ng banal na Batlaya kanina bago po siya umaitaas. At magsilakad kayo sa pag-ibig, gaya rin naman ng pag-ibig ni Kristo sa inyo. At ibinigay dahil sa atin ng kanyang sarili, na hahin at handog sa Diyos upang maging samyo ng masarap na amoy. Yun po. Hindi niyo po ba napapasin, kada dumarating yung mga banal na espiritu, lagi niyang binabanggit ito, yung pag-ibig, sana mag-ibigin kayo sa isa't isa. Bakit po? Pagkat si Kristo po ay pag-ibig. Kung wala po sa atin to, palagay ko po, sa kalsada lang mapapaaway tayo. Sa traffic lang mapapaaway ka kung wala kang pag-ibig. Nung isang araw lang po, naghahatid po ako ng aking service. Kung sigurong hindi ako kasama sa ganitong pagtitipon, baka nakipag-away na rin po ako eh. Kasi iba po yung, kung tayo po may pag-ibig, pero yung mga makakasalamuhan natin sa labas, ibang klase po yung mga yan. Kaya ano pong binabanggit sa atin? Dalhin po natin yung pag-ibig sa ating sarili. Maging mahinaon po tayo, iwasan natin yung pagiging mainit ang ulo. Kasi po, marami pong napapaaway ngayon sa init ng ulo. Tingnan niyo po yung nangyari sa Panikitarlac. Di po ba? Dahil lang po sa init ng ulo yun. Hindi po nakapagpigil. Ano pong ginawa niya? Kinuha niya po yung 2 buhay. Ngayon po, nagsisisi siya. Sisinsisi daw po, wala na po. Nasa huli po talaga ang pagsisisi, di ba? May pamilya po siya, ano po mangyayari sa kanya? Matatanggal sa pagkapulis. May kaso pa siya.
At yung kaso sa kanya, wala pong piyansa dahil double murder yun. Wala pong piyansa yun. Panghabang buhay po sa kulungan yun pag ganun. Kaya po, iwasan po talaga natin ang pagiging mainitin ng ating mga ulo. Pagkat sa pagiging mainit ang ulo, baka ikakapahamak po natin yan. At ito, panguli na lang po. Basahin po natin yung Hebreos 13:15. Sa pamamagitan nga niya ay magandog tayo palagi ng hayin ng pagpupuri sa Diyos. Sa makatwid baga ay ng bunga ng mga labi na nagpapahayag ng kanyang pangalan. Yun. Purihin po natin ang Panginoon. Purihin natin sa ating mga salita. Lagi po tayong maghain ng pagpupuri sa Kanya. Huwag po natin kakalimutan yung ating mga tungkulin bilang isang mananampalataya sa Kanya. Sapagkat mapalad po tayo sapagkat alam po ng Panginoon kung sino po yung kung sino yung sa Kanya at sino yung hindi sa Kanya. At kung tayo po nakikita sa atin, yung pagpupuri na ating ginagawa, palagay ko po, alam naman po natin kung saan po tayo ahantong. Ahantong po tayo sa buhay na walang hanggan. At ngayon lang po, oras na po, at pagpalain nawa po tayo ng Panginoon, sana po magiging maayos na po. Ipanalangin po natin at pagdasal, yung mga susunod natin pecha 2021, maayos na po yung ating pamumuhay. Lalo-lalo na po yung dinaranas nating lockdown, tsaka yung sakit na kumakalat, sana po yung magkaroon nga ng kawakasan para makapamuhay na po tayo ng normal. Di pa ba napakahirap pong mamuhay ng, sabi nila, new normal. Paano new normal? Lahat po ng ating mga kilos ngayon, limitado pa. At yun lang po. Muli po, magandang umaga at advance Happy New Year po sa ating lahat. Maraming salamat po. So ngayon pong umagang ito, ang ating pong andog sa umagang ito, 2,810 po. So mag-aalas 10 na po. Alam na lang po sa inyo mga kapatid, sa December 31 po, mayroon po tayong salubong po nagaganapin. Yearly po ito. Alas 6 din po. Umpisa po ng ating salubong. At ang magiging opening prayer po si Brother Habed Miranda po. At ang gaganap po bilang speaker noon si Brother Michael. Ang gaganap po bilang isang medium si Sister Beng. At pang-uli po yung closing prayer nun ng inyo pong lingkod. So hanggang dito na lamang po at maraming salamat po sa ating Panginoon.
panalay pami. Dakal pong dakala salamat, may ari na po yung kaya kaming pamanyamba. Ginoo, malaya kaya pong ginalokin kaya kaming sabihin niya na po kening kaya kaming masayang kaildawan. Ginoo, salamat po karing pagkalumong biyayang pong sikanan. Ginoo, na ano po nga yablas mi karing dapat mong mangayap kaya kami nung mo po sa bandakat puryanda ka king kaya kang pangay espiritu ang kaya kang katutuan. Ipang banal ngayon oras sa iti, iningat miya po yung balang metong kaya kami. Ginoo, miras kaya pong payapa kening kaya kaming santuaryo, gawa mila po rin kaya kayong banal at tungkulan kaya ka. Sana po potang magsakubli kami karing sarili ming kubong tuknangan, linisan mo po rin kaya kayong dalan, ibalik mo kaya sana pong payapa karing sarili ming kubong tuknangan. Pang banal ngayon oras sa iti, pasalamatan da ka po. Ngayon may garal kami, sana po ing balang metong kaya kami, dinan mo kaya pong sapat na kabiasnan, bang kanita makanyang kaya pong sumulong. Ginoo, ngayon oras sa iti, ninuman po ing ating bitbit kay na no kapanandaman, lalong-lalo na po rin kaya kaming pengaring magsimula king kaya kayong kasalpantayanan, at yuman po karing kubur ang tuknangan, sana po ang gana karing gamat daring mga biyasa, ang gana po rin kaya kaming pengaring gamit ang matuaya manaw po ang anak. Ginoo, sana po magkalub kang lihim karing mayupaya mong gamat. Dinan mo pa pong sikanan, dinan mo ang kapaldanan bang kanita, makanyan mila pa po nga kayabe gagawa karing kekeng banal tungkulan. Ginoo, ngayon oras sa iti, pasalamatan da ka po rin kaya kaming pisasan meto nga panalangin. Sana po tanggapan mo lang mabanglungain king kaya kang banalay harapan. At tanggapan mineman sana po itang kaya kang bendisyon at itang kaya kang pamipala. Menibat ngayon ang gamang po king wakas, yan nasa po.